Psalm 105. We will be reading uh, the five verses, five, first five verses of this chapter. Okay, shall we read this together? Say Amen. Okay, sige. together we say, Oh, give thanks unto the Lord, call upon his name, make known his deeds among the people, sing unto him, sing psalms unto him, talk ye of all his wondrous works. Glory in his holy name. Let the heart of them rejoice that seek the Lord. Seek the Lord and his strength. Seek his face forevermore. Remember his marvelous works that he hath done, his wonders, and the judgments of his mouth. Let's pray heavenly father, thank you for your word that we have read uh, tonight and thank you that we can uh, be able to meditate upon this. Uh, lord, just use me as an inst instrument. Para sa pag, uh, preach amon apulong. hide me on your cross. and may you be the one to be glorified in our midst tonight. commit all, you, all these things in jesus' name. amen. Mm -hmm. and i title uh, our message tonight is sin or the sin of and thankfulness. Okay, the sin or sin of unthankfulness. Okay, sala. So if you notice, unsa man And of course, we can tackle with that particular a uh, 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 concept or anang situation by that. Uh, by this message of course if you notice kanye atung karon five verses and if you can take a look at the first uh, chronicles chapter uh, 16 verses 8 to 12 actually if you notice in here in verse 8 of 1 chronicles chapter 6, 16 it says oh, uh, give thanks verse 8 no uh, verse okay give thanks unto the lord and if you notice that um, almost all of the words on this five verses, succeeding verses in here, is of parallel version. dito sa atong diba, sa ganiha, sa Psalm chapter 105. If I just want to like to take a note, the first word lang. And uh, uh, actually, the ka words ang nag differ verse one sa atong ibasa Oh, give thanks, but this uh, it simply says give thanks. Direction na say give thanks. And in verse four, it says, he seek his face evermore. In which, in this case, it says seek his face continually. But after all, they are of the same uh, essence or meaning. And if you take a look closer, look at the punctuation marks. kung tanaw ni mo ang mga punctuation marks na alay diferensya sa mga about five no nga gikuan diya ang ang colon dito na himo nga semicolon diri or na himong kama or some sort of but uh, if you notice at least they are of the same literally literally of the same or parallel verses and if you notice also sa first chronicles aning a verse actually guys good ni about sa sitwasyon or sa story ni David nga how he prepared himself and his people or men sa pagdala sa ark of covenant dito sa place nga gi prepare ni David so if you know, if you are to take a look at the prior chapters to this uh anis, verse uh, chapter 15 and 16 makita nato ang preparasyon ni ni David para sa pagwelcome sa aning ark of the covenant how he uh, uh, let or appoint the some of the those uh, mga levites no nadiin uh, sort of mga katung mga of so mga appoint niya ang katung mga certain nga mga Levites para ani nga pag dedicate or aning ani nga mga preparation nga how he can give thanks and to the Lord okay so prior to this mao nga mga verses atong tan unsa unsang kani base base sa atong nga title the sin of unthankfulness so what's Uh, how do we define unthankfulness or being unthankful? So, the uh, dictionary defines it in this way, and I will just want to mention here it says uh, not showing, not showing gratitude. Okay, so, not gratitude, pero, wala ni mo show. So, that is a kind of unthankfulness or being unthankful. So, marabag sa kwan pa, gusto ka, Ug sa sa gugma pani gusto nta kamo love pero express so mura kag unlove mura kag unloving no kay wala nakapadayag sa imong gugma sort of thing ba no? so this is how we uh parang relate thankfulness so you that gratefulness pero wala napa show so that is not showing gratefulness or being unthankful so with that let's take a look at what are some possible reasons why Some people were unthankful. Nga nung dili man sila mapasalamaton. No? Nga angay man unta nga pasalamaton. Okay, the first point is that they forget. So man, man nalimot yun sila pasalamat. They uh, they forget or they forgot the good things nga angay nila nga pasalamatan. Ang nabuhat para sa ila o sa ilaha nga maayo, nalimta nila. So matawag natog na ay gitawag natog amnesia. No? So di lang di ini makumarik relate nato sa ato ang mga sitwasyon normal. Di dai ang mga tao maamnesia lang kung nay utang. Maamnesia pud ay sila kung panahon sa pagpasalamat. Malimot man, no? So they forgot to thank or they forgot or they forgot to remember those good things that happens or happened in their life, lives. So Luke 17 verse 17, unsa may makita nato sa uh, case atong pulo ka mga uh, lepers nga giayo ni Jesus. And Jesus answered said, were there not ten cleansed? Di ba pulo man tong na hinlo gigan sa ilang pagkalip sa ilang leprosy? But where are the nine? Asa man ang siyam, good thing na apay isa nakapasalamat. Pero ang concern ni Jesus aning verse, asa mang siyam nga pulo man ta mo ikaw ra may mobalik, ni balik Nibalik para pagpasalamat. So I think og ko nga among those nine nga wala nakapasalamat, murag na wa to sila sakit, wa na sila sakit sa leprosy, eh, pero na isa amnesia. No, na amnesia sana nalimot sila pag Nindot kaya nila mga panit, murag nalimot na sila pag agoy. O, nalimot yung pagpasalamat. No? So, mga maot na makita nato nga mga certain possible causes nga wala sila nagpasalamat katong siyam ng mga naayogikan sa pag as lepers. The second thing is, they are ungrateful siguro ang kaning pilar aning mga siam dili sila kabalo mo by the definition of, itself of un, being unthankful is not showing gratefulness so di lang git sila grateful no nga mo padayag sa upo pa salamat so di, so bingen tak wala siguro sila nalimot pero ingrata silang dagko no mga ima ng ingrata kang dagko magina nga term so dili ungrateful nalimot or being not grateful. So, mga, even sa atong panahon, siguro makakuha ng mga sitwasyon, nung sa mga paagi nga dili grateful. Siguro kung ay mga panalangin o naigihatag ni mga angay papasalamatan, siguro kung naabot sa inyong balay, may ingon lang siguro kapag dawat, ay butang lang diha. Dahil sa si ko, wala oh. ganun yung, hindi na itong kapadala, palihaw salamat, butang lang diha. Oh. Ano sa ko, sige. Oh. Asa mo papasalamat nito? No? Oh. Og na kadawat mangganig panalangin, wala na ilain ani? Sounds familiar? Uy, gamaya rani, uy. Imbis mo pa salamat, kikitagaan, grabe, no? So, on sa, pagdawat, uh, then pag dawat, tabangi eh, po to si Kuanbi, kaya kinahanglan po rani. Oh, nali, oh, on sa mangko, philanthropist. <laughs> kay mong hina, oh, so, on sa Oh, pwede po nga naigip pa nala, sa sunod ha. Oh, uh, pagdala po, pagluto po, ka kanang lami po, uy. Hmm. Ha? Natagaan na, medyo parat lang. Lami po ni, uy. Oh, uh. Oh, ikaw nga grip gahatag, ganahan pa ka mo hatag ang nag-usab. Oh, di ba? Mayingon pag apili po ni Og. unsa oh, man, ikaw na nalay mo tiwas kung gonsay gusto niyo. Wag ka niip the magic word, the two letter, uh, the two words. Oh. Ayan lang po ng tiway, grabe po. Pareha naman na pagsulti pag, sul, pag, sul, pag sul, thank you o tiway. Ditsuan na lang, thank you bisa sayop man akong pronunciation sir basta kay naka-express ka with smile pa with all that gratefulness nga makita tungod sa imuhang pagpasalamat and worse dili lang kay dili magpasalamat ungrateful siya din mo bayad paginud-og unsa na mo hat mo preparing evil for those who did much help Sa unsa man paagi pwede po nga ka natabangan ka pero libakon pa ka unsa man Um, lagi pero uh, ang ilaman tungkuan, di naman naging kinahanglan. Pero kakabalo nga, ang nakita sa naghatag nga, imo hanggi kinahanglan. Ah, kay, okay okay ukay, maligay hatag ra. Uh, wakakabalo nga, branded ito. Uh, sort of thing, di ba? So, murag, um, himuon pa nga dautan ang naghatag. mo pa na worst case scenario. Ungrateful na, mandaot pa. Okay, the third thing is, they do not think of the consequences, consequences of being unthankful. Ah, wala man siguro. Hindi ko pasalamat eh. So what? Kung hindi ko magpasalamat. Oh. So, kung sa man, sa, sa case na inyo, kita bitaw, uh, di ba ka nag naakay pa na hangla, no, say, gusto ka mga din. Or gawag ko ulaw. Kung mga so nakautang naka ka. Di ba? So why not say thank you? Di ba? Kanindot na yan. Oh, good. Ah, grabe. Ipautang na. Maumao pa na ito. Itong asa pangita para makautang lang. Wak may mingang bisag. Thanks na lang. No? So, nga dili na hinuon ganahan siya. Mutabang na hinuon pag-usab. Oh, no? ngita pa itong asa. Unsay cost. Unsay cost ka ito nga nang inaabot sa imu ha. And in fact, nga na, or gigigran sa imu, gihatag sa imu, or whatever. Pero wala ka nakasay that two magic words. Thank you. No? Ngayon in the case sa mga, pasensya ha, itong example, about manginis utang. Nga na ka pautango ni noon pag-usab. Kasi ganahan ko ni pa-utang, ipautang pa ka nga, what, baka pakasalamat, di ba? May nga pa-utang nga kung 2,000, 5,000 ba? Na ako'y 2,000 diri, o kanila sa, na 5,000 mga kinahalan, utangan pa ka 3,000 ha? Kano sa manan ako loan? Na say na hinuuntong imong giutangan? Na utangan na hinuuntong imong giutangan? Oh, utangan ka na no kong 3,000, kaya 2,000 na yung gihatag. hatag. na ako na isunod si mana, ha? Ang sama na nga sitwasyon. Oh, oh murag something nga murag ano, pero... Ah, murag may naan ang sitwasyon. Nga ang kung... Oh, di wa pa nagpasalamat, ikaw pa na yung utangan. Di ba? Oh. So, unsa pa bitabuan na ang ang sitwasyon pa na na, wa pa kapasalamat din maglikay-likay na siya kay ang nagpasalamat man tuod, pero koan man god, ang mahitabo ani, it is one thing nga nagpasalamat ka kay gipautang ka, tama? And it is another thing nga nag nga nagbayad ka faithfully sa imong utang. Di na mahimo pasalamat lang pirmi. Oy maluoy po kasi imong giutangan. na Salamat sa imong gipautang nako. Na Kano sa man tuberan, salamat jud kay imong gipautang. Or ang mahitabo unsa pa? Muli kay likay na. Real situation. The worst the worst case is mawala na hinon sa church. Gusto mo ana imuhang br brother na wala sa church kay maulaw na nimo or galikay nimo kay ni kaya kada kita nimo lahi ang imo pag iyang pagtan-aw sa imuha. Ang mahitabaw way bisag wala na siya imu pag nahuna nahunaw Nabahin ana nga unsa nga nakautang siya nimo. So mura ba ingon kag bypass sa sudod no di na lang ko utang bisag unsa na lay na ay na kung kaya may pag ako na lang ihatag. Di pa ko maghuna-huna nga nakautang to siya. No, wala ba Pero ang makita na itong the thing uh, na gibuhat in the part sa uh, kulang sa gratefulness sa iyahang pabor nga iyahang uh, nadawat. Okay, so another possible reasons is that they lack love. Wala sila gugma, Kulang. Not caring for how much they hurt people who have helped them. Gitabangan nun ta sila pero da, daw sa way na hitabo. Murag sila tuod na no? walay pagbati. No? Did malang Oh. So they might think that they do not need them. No, they're, their friends. They're not kinahanglan. No? So meaning, ang ilaba, ang, in that case, pwede po na tungkid. Kulang sila gugma. Murag diwa, nila lagi value ang gi, tabang sa ila o mismo ang gatabang mismo sa ilaha. Wala na nila gi value. Okay, so unsa pag ka nang gitawag na tuog, I can consider that of covetousness. No, na nga mahimo maninga and thankful if one is being covetous. As Hebrews 13.5 says, Let not your, uh, let your conversation be without covetousness, but be content with such thing as ye have. Mo gani nang uban paghat na anay madawat or na blessing maorani, na nakulangan no dili kontento nga maora man tay okay asa na akong tung where is my want imo hanang want somebody is looking for your needs to meet that but you are after of what is you want Dili na necessary pero imo nga gusto pagyud nga maangkon so covetousness. Okay, after all there is a promise of God that he will never leave us nor forsake us. Last but not the least that I can uh, mention uh, some possible reasons why people were thankful is that of pride. Spelled P R I D E. Unsay center nga letter? Ay, oh, ang pride mismo. Boy, Bo, usa ka rason nga ano nga dili makapasalamat. Kana ba itong gihatagan ka? Marag, ah, Ano siya yung pagtuo sa iyong gihatag? Hinaani na gig Di ba? O siya nga pasalamatan na lang o di maganin mo kinahanglan. Why not accept that? Say thank you and give that to others who you think that need them more nga nag-need kaysa imuha. No, ano di man magpasalamat, ha? Oh. di ba marag uh, ang cases ba? Ano di man ta makapasalamat o ginaana nga sitwasyon? Tungod ba sa garbo ni mo? Ah, tagaan ta ning sapatos nga. Sika namo naman ko namo kay bago oh pasalamat pasalamati eh. oi si kuan si brother kuan mag ganahan ani nga sapatos oh di nakapasalamat ta na ka paghatag nimo sa uban kay eh pasalamaton pud ka daghan so kaduha ka na himo na panalanginan oh na himo panalangin sa uban isn't that mahal, nindot nga pagabuhaton so mao nay mga rason nganong ang people mga tao pipila nga diin dili sila mapasalamaton. Now, example sa mga tao nga wala magpasalamat. Una ta sa dako, dako, kanang duol sa ginoo, si Lucifer himself. He did not, he was unthankful. If you take the case of katong sa, sa Isaiah, na ato, di mention niya how he mentioned that ah uh, one letter, the word I, that's our next verses, no? Sa so 13 and 14, For thou hast in said in thine heart, I will ascend unto heaven. I will exalt no? uh, above uh, the stars of God. I will sit. oh I will ascend above the next, the last. I will be like the Most High. na the basi Are uh, Lucifer being an archangel? I don't think so. Kaya nga numingon ba siya, I will be like the Most High. Gusto siya mahimong ginoo mismo. So siya sa iyang pagka archangel. And in fact, because of his pride, naana nga naabot siya sa iya And that's why in verse 18, uh, 15 it says, Yet thou shalt be brought down to hell, to the sides of the pit. Because of that pride cometh Uh, pride cometh before destruction. That's the case of Lucifer. What about Rehoboam? Oh, how he threatened his people or God's people na diin ang yung gigamit ng mga words is har, har mga ba? Harsher than gigamit sa iyahang amahan. No? Sa pag alaga sa, pag -alaga sa mga katawahan sa ginoo. Oh, in 1 Kings, it says in verse 13, And the king answered people, the people roughly and forsook the old man's counsel that they gave him. Di ba? Oo. Oh. So, with this, yun siya nga, my father also chastise, next verse, you with whips, but I will chastise you with scorpions. Nakabalo na siya nga, ang mga tao sa Israelites, nagtrabaho para sa ang papa. So, would it not be uh kuan grateful siya the nagtrabaho but rather he was not contented But gusto pagunya nga i punish ang mga tao nga nagtabang para sa iya nga nga okay that's why the case the, the uh the kingdom was split into two uh by Rehoboam with 10 tribes and with jeroboam with the two tribes okay the next is that of israel the Israelites the, the people of god one uh, account was written in or recorded in Second Chronicles chapter 36, huh? and the Lord God of their father sent of them by His messengers the padala of messenger ang sakatawan. But in verse 16, on ilang response, but they mocked the messengers and despised His words and misused His prophets. Kung ikaw grateful him ba sa But in this case, it was not the case. And take a look at what what, what were the consequences. So until the wrath of God, the Lord arose against His people, till there was no remedy. remedy. Okay, makita na tayo sa verse 17 ngun say pag-aagis sa gino how they were being put uh, down, no? By the send ang gano o kaaway no? the king of the Chaldees, who slew their people, no? the young man with the sword in the house of their sanctuary. So, tungod ana sa ilahang nga uh, uh, ungratefulness and how they treat God's messenger, maotay na abot. So, what if gila tong i-treat in a way nga diin please sa ginoo? By being thankful. But because of their pride or some other things that is there, that, that those were their reactions. They mocked, they despised, they misused his prophets. So not only that Lucifer, Rehoboam is the Israelites, but even in these last days. Kinsaman? There are some people who were and who are unthankful in these last days. Second Timothy verse 1. This all know also that in the last days perilous times shall come. For men shall be in the last portion unthankful. Mga dili mapasalamaton. So we are in the last days. So una raman ng last days. Pero if you notice, a day in the Lord is just a thousand years. So if it is last days, so may kag siguro five days na da lang. So tawag na to, last days, five days, so five thousand years na lang. So we are in the last days. If that is the case, sa una rin may kag last days naman may eh. hantod ka last days. So men are unthankful. Tanaw daw inyong mga anak o sa inyong panimalay. Tanaw daw in a certain day, naapay nagpasalamat pa diha. kurukurus kurus la mudihang murag walay tingog tingog okay so the basic in that in that sense ato ang atong padimalay now let's take a look at some examples of those people who are grateful nga mapasalamaton nga na-recorded dari sa bible take a look at the case of daniel in chapter 6 verse 10 No, although he, okay, nakakuan siya nga, na-challenge. In this case, gani, sa kang case ni Daniel, na-challenge nga na-abot, nga na ay, mga certain nga consequence kung mabuhat pa sa, sa, aning nga mabutangan, that is, mo gibuhat ni Daniel kada adlaw, no? And this is still what he did. He kneeled upon his knees three times a day and prayed and gave thanks. He gave thanks before his God. Karon sa amon siya nagsugod og pasalamat karon ang mga time na siya mga challenges as he did a for time. Whether it is time nga diin medyo hayahay siya nagpasalamat niya siya in this time of child and this challenging time he even still thanking the Lord. No, so, we can see how uh, an example that we can see in Daniel. Even Jesus himself in Matthew chapter 15 in verse 36, when he uh, took the seven loaves and the few fishes, how he thanked him. He didn't just say, ah, bra, kabada, bra. He thanked him. He thanked pasalamat. So, even gan, he being God himself and he can do that. But he himself as a model for us, he thank, he gave thanks and break them and give to his disciples and disciples to the multitude. No? Even as a Samaritan leper, as to sir, one of the ten some lepers no? whom Jesus healed. Sa so Luke chapter 17, oh, ng previous verses sa verse 15 and 16. Oh, and one of them, when he saw he was healed, Turn back and with a loud voice Glorify God. Sa yung gigon, oh yung giday kung ano, and he fell down on his face at his feet, giving him thanks. Na mapasalamaton ang maonga Samaritan leper sa gibuhat sa ginoo. Although isa raman to siya, pero at least nakita na nga nagpasalamat siya. He was grateful for what Jesus did sa iyang pag-heal kaniya. Okay, so another one. Even Paul himself, Paul the apostles, we can take a look at how he was thankful to God for the Christian churches. So one of these sa Rome, sa Corinth, sa Philippi, o sa Thessalonians. So sa Romans, makita nato how he thanked the Lord God sa Rome for the churches, Christian churches at Rome in Romans 1:8. I thank my God through Jesus Christ sa second, uh, First Corinthians word. Yung I thank my God always in your behalf. No? And sa Filipa, Philippians, Philippians 1.13, I thank my God upon every remembrance of you. Now, also in 1 Thessalonians chapter 2, verse 13, for this cause also, thank we God without ceasing. So makita na ito, even the life of Paul, not only uh, he thanked God because of those Christian churches na iyahang iyaha na ministeran. So these are some of the few examples na makita na to, biblical examples of people na diin mapasalamatun sa ginoo. Imo makita unsanin nga mga klase nga mga tao na nagpasalamat sa iyahang. And if you notice, nga diin sa ilang papasalamat, they all gave thanks to Asaman, someone they met, they all gave thanks to God. So, sa ginoo sila, nagpasalamaton, nagpasalamat. Now, so why should we be also thankful? Kita tayong example, nga din, nagpasalamaton. Nga nung, kung sa may rason, nga nung magpasalamat po ta. Okay, so the first thing is, it is God's command as written in the scriptures. 1 Thessalonians 5.18, one of the familiar verses. And everything give thanks magpasalamat ah. Unsa ito pasalamatan daw? Unsa nga mga butang? Isa ka butang daw ha? Ah, uh, kada butang. <laughs> In everything. Apil ang dili maayo ni sir. In everything give thanks. Wow, mo na tong nganu nga kinahanglan ta nga magpasalamat because it is a command nga we are to give thanks. Oh, or oh, give thanks unto the Lord. Oh. Okay, that is sa ato pong nag, nag, uh, verse, nag, gibasa kanya sa verse 1, give thanks unto the Lord. Okay, so it, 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 it is a command. Then, unsa pa'y rason nga nung pasalamat ha. It is a sin not to do that thing. Ha? Sala, dahil sinin siya, hindi magpasalamat. Okay, Psalm 92.1 says, it is a good thing to give thanks unto the Lord. Amen? And to sing praises Unto Thy name almost high. It is a good thing to thanks to give thanks unto the Lord. Now in James chapter four verse seventeen, therefore to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is what? It is sin. may kabalo Nya kay kay It is a good thing to give thanks unto the Lord. And to him that knoweth to do good and doeth. Uh, it not and and thanks giving thanks to god is a good thing amen and if you this is just one no if you know that it is good to give thanks and you do it not to him it is sin so mo nang makingon tagdi makahimo tag title the sin of and thankfulness so this is one of the reasons nganong kinahanglan mo pasalamat kay sala ang dili magpasalamat amen Amen. Okay, wala pa muna sa kunako. ko. Ang ka sir, nga kinsa may imo, mong kong gigo. Okay, nagbasa lang ko dito. No, so it is also expected from us nga mapasalamatun ta. Diba? Nga naman, sa kaysa ni Jesus, katong heal niya ang ten lepers again. Well, of course, there was the nine, the one, no? Present himself, give thanks, glorify God, and thank God. But what was his concern? But where are the nine? Asaman ang siyam. Because those nine lepers, aside from the one who came back, nakabaton sa maonga panalangin, sa maonga tabang. And it's just proper for them to thank God. Amen? Pero wala na nahitabo sa ilaha. So where are the nine? Oh, kakita ka kita karun. Where are you? Sa time nga mo, pasalamat at nasa dapat nga angay nga mag pasalamat. Oh, so it is expected to, uh, from us. Nagkita ng nakabatun o mga pabor gikan sa Ginoo, nakabatun sa mga mga panalangin. Okay, then it is also I consider. It is a condition of entering God's house. Thank God ngatasa sa maytawag na physical house because God inhabits the praises of His people. Consider it as God's house So it is a condition of entering in uh, God's house. Now some hundred verse 4 enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise be thankful unto him and bless his name so what is a enter into his gates with thanksgiving What is ug What is murab unsa na Wato tak to tagskwelahan skwela ta labi na mag face to face unsa man ganin na pintaan tag id unsa may pagita onda wala you yourself as you come in enter into his gates with thanksgiving makita na sa mga babisita, bitaw diri, how they were blessed no mga sa inyong ko sa so, mga pasal sila while they come here pero sa ato the thing because they, we, we, are used to this malimot na tagpasalamat amen I marag pagsulod pa nato diri, marag, ang problema pas balay atong nadala di takahuna kahuna-hunag unsay dapat pasalamatan but the thing here it says in uh, the psalmist said And enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Now be thankful unto him and bless his name. Be thankful. may be thankful. That is also a command. That is a command. Be thankful. So it is a condition of, of entering God's house for us to enter his gates with thanksgiving. Uh, so meaning uh just a way of thinking. On sa may atong ginuunanas pagani, problema ba or ang pagpasalamat sa ginoo? Salamat sa ginoo kayo na kabut Nga dili ngamakasimbak ko ni mo, Lord. No, and even some other things ngamakonsider na to why we should thank the Lord. It shows our gratitude, no? grateful tasa sa ginoo. By the definition of self of thank, being thankful is being grateful, no? So you are you are appreciative of for what someone or somebody did for you. No? it cost them their time and effort, right? so it is impossible for you to repay their kindness. take a look at the case of jesus, what he did on the cross of calvary. No? as the song goes, uh, went, as he did in the final mile, no, between me and heaven, so, so that i will not be lost. and that is by hanging on the cross of calvary. what was the price? Ah, barato ra kayo. Dugo naman ni Kristo ang prisyo ato para sa atong kaluwasan. Amen? O para makabaton ta sa grasya sa ginoo. Iha naman kaulingong dugo. Gamay ra. Dugo naman. So it cost his life by shedding his the blood, his blood dito sa cross sa Calvary. So in that case, so we can show, we should be grateful for that. Amen? After all, ang kaluwasan, di man natubuhatan ah. Na, o di ginatubuhatan, biso ka sa una pa. Ato, pinaagin na, for by grace, we are saved through faith. So, then even it might save some lives, or so, it might save some stresses. Ganyan sa diya, ang magpasalamat ka. Meaning, you get away of, di man siya, reality, mga nga challenges and uh, situations sa ating kinabuhay, na mga problema. But take a look at what God did for you no sa iya hanga, uh, ka, ka maayo nga gibuhat nga tungod ni ana kinahanglan mo pasalamat sa iya Oh, di ba na makawalag stress? Wow, oh, salamat sa ginoo. Then ikaw po mismo, nakapasalamat ka ng usa ka tao, nga imong pasalamatan, nga stressful na ito, imo siyang ipasalamatan, medyo nawala niya. Uy, salamat ka na. Nahimo pa na ikong panalangin, di ba? Nga imo siyang ipasalamatan in that sense. So it, oh, in that case, maka-encourage po sa iya, ha, no? For, uh, in that sense, nga diin nagpasalamat ka iya and acknowledging what he did, nga dapat makakontinue siya na by just, even by just thanking him. And even with this, that is some actually some benefits. Now I'll just mention this as uh, according to Keith Piper. So it increases our love for God and others. It makes us more concerned of what is good for others. Then it stops or it hinders developing critical spirit. So kung we na more or something critical and spirit, spirit kay critical na pang tanaw sa ato ang nga sitwasyon, no? Then it maintains long-term friendships or relationship. Di ba? Ang pasalamatan ka, siyang pasalamat, or well, it uh, it, uh, connotes some bonding or some camaraderie, no? In that case, ang friendship ma-develop Then Another thing it is, it controls our tongue. rather than the, using your tongue for those negative things why not thank god or thank others that needs to be thanked for now it controls our tongue and i should uh, i should add it makes us feel good it makes us feel complete once we still because you obeyed god's command so in that sense you did not violate his command of being thankful oh so na some of the reasons ngano nga makapasalamata and let's take a look at now the main thing as we have just, uh, just read sa mga verses let us consider the seven Cs so seven Cs sa kagayan seven Cs ngano nga kita kinahao ngano nga sa iyang kuman nga mapasalamaton or kaning para kita dili mahimong unthankful So, let's take a look at the verses and consider the seven C's on this. Ngano nga, para kita thankful. The first is, give thanks unto the Lord. So, let's count God's blessings. Now, that's the first C. So, count God's blessing or giving thanks is an expression of our gratitude. No, We show appreciation to God. So, Asatam pasalamat, we count or we give thanks unto God. the Lord and I think it is parang when we do that to God parang mas ma-implay na na in doing that to our brethren or to the other people so count God's blessing then the second C is call upon His name no give thanks to the Lord call upon His name so acknowledge God no as your source of help Pasalamat ka sa Ginoo kana. Panabayto pasalamat Salamat ha, di ba trending og. Napakay gigikin hanglan, wala gigenahan pakai gi pasalamatan, di ba? Amen. Permi wargaan di pasalamat, baik, Kuy, sigilan sa sunod mangwanig. yung say need ane, Nindot dilipan sinun, di ba? Pero mapasalamaton so call upon his name. So you give thanks unto the Lord and, and we have the reason to call upon him. Now because that friendship with our A creator creator has been established. No? so even in uh, in Jeremiah 33.3, 3, it says, Call unto me, and I will answer thee and show thee great and mighty things which thou knowest not. No, so I'll call upon his name. Where can we call him? Even this time, after our serve, atong, sa atong preaching, we can call him his name even sapanahon sa, sa to pagampo. Amen. So, we have expressed our thanksgiving and we have no reason at least that bonding of our father-son relationship has been established. So according to some of the verses, let them, let the heart of them rejoice that seek the Lord. No, seek the Lord and his strength, seek his face. According to verse 4 in that passage. So, the thing of seeking or calling upon God's name. So, that's the third C is we need to make known his deeds or convey his deeds. To make known sa iyahanga gibuhat among the people. So, sa unsama paagi? Well, of course, the ta sa mong kaluwasan. How can we. How can we resist to just keep it ourselves among salvation, but we can make known also that to others, no? So that's why we have this soul winning thing, and we want to invite them to the church, if it's our anniversary, just for them to uh, make known what God has done in your life, that they might also be able to have such a blessing that you have received. No? So convey, so make known His God's deeds among the people.

kanta pa gid nga si para mo so, lang seven seas or or else did not vocal okay sing unto him sing psalms unto him so you, if you notice uh, uh, sa mga verses nga tong diri na ay na ay something uh, parang nag-join between uh, thanksgiving and singing praises unto god di ba so di na to mamarag um, mga parts sa thanksgiving is you are to sing praises okay so imong kag unsa man medyo akong tingog sir mo di man madawat sa choir O oh, bisa mo kanta ta sa chorus nato during sa choir congregation or, or sa imong personal in that sense nga we can sing unto him of course an sa man tan-awon sa Ginoo ah bati kag tingog di ko nimo after all siya may gahatag ani sa atoa ah. no why not ngano di man nat niya pamatiyo ng atong tingog as long as we did it Uh, heartily, because after all, God knows our heart, how we want to express through singing sa ato nga siya, our gratefulness and our thankfulness. So, kanta unto Him, no? to proclaim or extol Him, even through verses or choruses, para ma ang even sa kagalingon. So, the next of, of, of the five, uh, the seven C's is we need to talk. of all his wondrous word works. Murag medyo mas formal ni. So ato atong informal way of doing that is through chat. Ah, uh, murag mas unsa may inyong ipang chat? Of course, nag-chat miser sir na bibo kay mong chat, lami nindot na kayo. But have you chat of all God's wondrous works? Na-appeal ba na sa imong pag-chat? Oi, salamat sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo, mao ni ang ibuhat sa Ginoo sa ako ah, na padayon pagpangalagad sa iya, in that sense panalangin siya or something like that through some informal talks, through chat. Oh, but the thing here is talk ye of all his wondrous works. Nakabdawat maka mga kahibulungan nga mga butang sa imong kinabuhi. Or else ay nalagwan. Paghilom na lang diha kung wa kay nadawat ang mga kahibulungan mga butang nga gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. But don't you think ang pagdawat naman sa kaluwasan di na usak ka kay bulungan nga butang? Kung wak gani kay maihap, nga panalangin, or mga pasalamatan? So talk to Him of all His wondrous works instead instead of mga situations, or mga challenges in lives, or problems in lives. Why not talk of all this, what God has done in your lives? No, but the, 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 thing here is medyo mas ma, mas makahuna-huna ta sa mga butang nga diin negative, no? In that, sa, meaning atong mga butang mga but not on those angay nga pasalamatan sa Ginoo. Oh, so let's talk about this. Okay, sa atuan. Even if uh, one to one or some other we can talk about You can encourage them through that. No, Appreciating what God has done through his life. And in that sense, that may, that will be of uh, some sense. So, talk of all his wondrous works. Chat, chat, no? Then, the, the sixth, the second to the last is <clears throat> Glory ye in his holy name. Or we need to commend. God's holy name. So kinsa may ang nato digon? Of course sa aton paggalagad ming wow. Nindot kaayo siya okay nangalagad sa Ginoo. Kinsa may himayaon ana? Ikaw ba? Dapat ang Ginoo. So according to verse 2. So uh, verse 2 later part glory in his holy name. Unsa may usual ang imong gi-commend? Ah nindot kaayo kay kumbatat bright. Anin ah, kay kung bata, talented. O oh, kinindot mo na salamat sa ginoo kay na yung mga panalangin. But have you considered the uh, a glorying of God about God's holy name? Sa iyang pagkabalaan, mao na itong ginoo, balaan siya. Ngayon, bisan sa pagkabalaan, pwede paghihapon tamang sa langit, bisag dili tabalaan. balaan. No? So, at uh, commend or praise Him. No? For, for because God is holy his holy name glory in his holy name last but not the least let's remember his marvelous works let's call that to mind bring that to mind or remember call to mind God's marvelous works unsa usually mong na-remember sa imong time labi nag nganong ka siguro challenges have you considered God's a marvelous works Dililang do those works, but were you reminded of God's uh, doing sa imo kinabuhi? After all, great things. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, Because great things He has done, He hath done. Or the works that He hath done, His wonders, and the judgment of His mouth. So let's take a look at this now. So count His blessings, call upon His name. Convey his deeds, uh, sing or canta unto him, chat or talk about his of all his wondrous works, commend or glory in his holy name, and call to mind or remember his marvelous works. And let's end with this. Uh, uh, with this. As we conclude so let's be reminded that uh, unthankfulness is a sin so that's why this, there is a challenge for us to be thankful and not only to be thankful but look for opportunity in that way you can thank the Lord or you can encourage him so be thankful and look for the good in people. So, shall we pray? Shall we all stand? Salamat, Gino, sa imong pulong. Thank you, Lord, for reminding us the importance of being thankful unto you. May you help us to apply this in our lives, O oh God. We commit to you this in Jesus' name. Siguro nasa inyo karoon nga na time nga siguro nga wala gyud ka nakapasalamat sa Ginoo or kung nakulang ang imong pagpasalamat so uh, as the piano will play softly while not just uh, come before the lord sa altar no diri sa tubangan and just as you meditate on this no it might be uh, nakulangan ka sa pagpasalamat sa atong Ginoo Or ng mga tao, just evaluate ourselves and let's ask for God's help uh, after all kung nato'y pagkulang no? that is our infirmity so there's uh, just a way for God's uh, help for us by coming to the altar that is acknowledging that we need help we need help from the Lord that's why we come in over here sa, at the uh, altar bringing this if you want to be Lord, kulang mis pagpasalamat niya ka Lord, ay mga katawahan din rin nag-response sa inyong mga mensahe na kong idala o oh God. May you bless them, O oh Lord God. Sa ilang nagitinguhan sa ilang kasing-kasing in this uh, area of their lives to be thankful. Bless them, and even for the rest of our sa mga respective chairs. Of God, bless them also, Lord. Help us to be thankful for everything that has come in our way, O God. We do, we do believe that we can do this through the help of your Holy Spirit. So, thank you once again. We commit to you all these things in Jesus' name. Amen.